Alamin natin kung paano ang two-step verification sa Gmail. Two-factor authentication ay ang dalawang layer na security para maprotektahan ang iyong online account. Marami ng sensitive information ang nakakonect sa ating Gmail. At lalo kung ikaw ay isang YouTuber na may monetized channel, kailangan mo to. Bukod sa password na